Juicy boys, juicy girls, and we're back. Ngayon, nakabili na tayo ng kulang na pyesa para mapalitan na natin tong chainring natin. So, papakita ko sa inyo yung ano yun, yung self-extracting crank arm bolt para sa SRAM. Let's do this! Yung DIY ng pagpalit ng chainring. Sana is di tayo magkaroon ng problema. Yun natin, let's go! So ang gagawin natin ngayon, since nakabili na tayo ng self-extracting bolt, tanggalin natin itong muna luma using Allen wrench. So 8 pantanggal using ito. So sa ibang crank medyo mahigpit. So ito kailangan ng puwersa. Kuhaan nyo yung crank arm, tapos kontrahan. Yun. So usually kasi nasa 50 plus Newton meter talaga to, kaya medyo mahigpit. Lalo na yung mga pag matagal nyo nang hindi natatanggal o kaya wala na siyang grasa. So tanggalin muna natin to. Ito papalitan na rin natin to ng bago. Kasi hindi siya tugma dun sa nabili ko. Sa Lazada lang siya, kaya hindi siya tugma, hindi siya orig. Pero pansamantala, ito muna yung gamitin natin. So ito yung tinanggal natin na bolt. Galing din sa original SRAM GX na group set natin. Ito yung bago. Ito yung self-extracting bolt nilalagay mo dyan. So gagamitin natin is Allen 8 tsaka 9. So tataka kayo bakit may 9 para yun dito sa self-extracting panghigpit. Tapos ito sa loob, ito yung 8. Okay? So, ang papalit natin, absolute black, chainring. Basta natin orange, syempre. Wala yung ibang gusto kong kulay eh. Saka mas mahal yung rainbow. Orange na lang. Eh, bagay naman sa tema ng bike natin eh. Kapit na natin, sana, okay. So first, lagyan muna natin ng grasa, syempre. Washer, bolt, tapos self-extracting bolt natin. So, I hope tama ilagay natin na washer. Wala naman na siya ibang paglalagyan actually. Kaya hindi ko tama yan. Tapos, napin nyo lang kapain nyo yung tamang ng pag-roscas. Okay. So, ngayon, na-discover natin, pabalik ang paghigpit niya. Ayan. Pag ganito, counterclockwise yung paghigpit. So, higpitan muna natin. Okay. So, ngayon, tatanggalin na natin yung chainring. So, flush ba siya? Mukhang flush naman. Muna natin ito. Lock natin para matanggal yung kadena. Yan, lumuluwag na. Yun. O, diba? Alright. So success, yun nga talaga, dahil nawala natin yung pyesa, hindi natin matanggal yung crank dahil dito sa self-extracting tool. So since bago-bago pa yung bike natin, malinis pa yung loob. Wala pang kagalos-galos, so dumi. Hindi pa naman tayo hardcore trailing. Punta na natin. So meron siyang 3 bolts, 1, 2, 3, T25 na torque wrench ang kailangan. Mahigpit din to sigurado kasi mga pyesa ng crank mahigpit talaga eh. Pag binasa nyo yung sa SRAM, ang torque nya or Newton meter dapat
70, 71 to 80. Imagine. Wala tayong ganun na torque wrench. Ang maximum lang nitong meron ako is nasa 25 lang. So, mano-mano natin hihigpitan. O nga pala, bago ko makalimutan, pag bibili kayo ng ganito, make sure na match. Halimbawa, itong GX na SRAM ko is boost 3mm offset. So, boost siya. So, dapat, siyempre, bibili nyo is ano din, the same, 3mm boost. Isa pa na dapat nyo i-consider kasi meron ito hanggang 32, 34, 36 T or teeth. So dapat check nyo yung bike frame nyo kung compatible siya. Sa akin naman is yan based sa frame natin hanggang 34 T ang pasok dyan na maximum. Hindi naman kailangan nyo malaman. Pero dapat kung sinabi ng halimbawa, komensal dun sa uy, hindi mo pala ganun kahigpit. Isa. Dua. Tatlo. Tanggal na. Ang chainring natin, 32T SRAM GX. Punasan muna. May mga ali-alikabok, buha-buhangin. Pagkakataon nyo na siyang malinisan. The moment of truth, ito, lapit ka. Yung videographer, shoutout nga pala kay Kuya Adi natin. So may ano naman yan, may orientation, may kita nyo. 1, 2 yung tornilyo, 3. Tatapat nyo lang. Swak! No problemo. Basic. Diba? Lagyan din natin ng grasa yung ano, itong mga bolts para panlaban din to sa tubig pag nababasa. Tarang! Bakit na? Ganun lang. Diba? Ipitan muna natin. Lagyan mo rin ng grasa dito sa loob. Ipitan muna natin. Madalas kasi na part ng bike natin na nadudumihan. Pwede natin ng grease. Okay. Hindi nyo sa kabilang side. Kapag inigpitan nyo yan, usa na rin siya ulit bumabalik. Voila! Oval Chainring ka na. Diba? So far, so good. Walang sabit sa frame. Diba? Basic. Tapos, check nyo rin kung may alog. Walang alog. Diba? Bike mechanic. So, higpitan na natin. So, dito sa crank, okay lang mahigpit yan dahil ito yung madalas na pag bumigay yari, semplang ka talaga. Pre,
Balik ang kadena. Eh di wow, naka-oval. Ganun lang kasimple. Pagpalit ng chainring. I hope may natutunan kayo. Very basic lang naman. Tanggal tornilyo, tanggal lang ng crank, tanggal ng chainring. Test ride natin to bukas sa umaga. May ride kami ng mga pamangkin ko and mga friends, diba? So, recovery ride ba? Comeback ride din nila yun. Kaya abangan nyo rin yung vlog natin about that. And basically that's it. Wala na akong ipapaliwanag pa. Very straightforward naman yung paggawa. Mukha na ginawa ko, kayang-kaya yan. And that's it. That's for our vlog. Chainring replacement. See you again on the next vlog. Comment and subscribe. So peace. Ride safe mga katropa Jack.